Jollibee nila, sir. Ah. Nalo, ituro mo lang dyan may panalo. Papan Jollibee dara rin. Manalo ko mo, manalo ko mo. Manalo ko ito pa ito sa sir, Ano, manalo ko mo. Inatang kasi. Sini, maninimis siya eh. Ay, maninimis. Serious. Kasi sa mga kantang puso ka. Correct. Naimis-imis ka, hanggang 5 oras lang trabaho, hanggang mo nalilikas. Bangus making, boneless making in Lingayen Market. Bonelessing. The experts in the bangus. Siya inanday ko. Sumpal lah, inanday. Ito ka na eh. Paminta. Paminta. Ganda rin kalunod yun. Kaya din mang kinabangus. Paminta na ba? Mantuto nila tanay. Na ang tututo nanda. Waiting. Waiting. Illegal.